Kim Saliashu wat ika principle aja. Ika norem ka bakidan lo kamot. Kim Saliashu. Sabi bahetam bat ki arbohon riungut. Yung bahas tiat ya tre ba NPGP mlo. Kung no hangi pak kambit BGP, mu kabit ka NPP kabit BGP tang hastit. Nga ong yapi ngin sensyar marway hadin joka arterik ubnay walay. Kabakaduhi kalong ba kung mga lakamit ka ka bakili ka biyang ben. Hatunong gali hitgan ngin siya ang siyam nga penting siya benang. You try tingi ay ka ni ay sentex. Leya pi ba siya nga tunongin ay ito'y bilor plastik ba rin? Tang malakayap. Kamu kapan hangi ka gajing raabor. Kadi gajing ku abor. Ibado presto dong siya bapin siya matang futbolo. Ladap! Hanray u klem snap ulamino siya ba? Nga premjur ka to kapon kong kumpa!